Hey guys, maayong hapon and welcome back to my channel. So today kay atong sundan og atong vlog og fitness. Char fitness dahil ba? Mag-exercise rin ba ako sa gi-advise ako ang PT. So let's do this. But before that, don't forget to hit like and subscribe. Hashtag galaw-galaw din and share peace and love. Sa ko na lady. Ako di alindi. Tanawa rin ko ni guys. Muna niya akong ka-exercise dire. Kani, o ba yung kagsugod exercise, nagara-gara din ang sara yun. Muna yung sin lady. Wala ka na lady. Let's do this everybody. First exercise. Itong gitawag. Og. Tibawag sa ako ni. Okay, sorry akong shorts kay pandagat. Kay bulingon akong pang workout. So let's do this. Make sure ato ang tiil kay Nana. So if you ever wonder kung gitsa kong tapad rin taray, Mikey! Mikey do. Kapaliday ka na. Sige, 1, 2, 3, 4. Muna, ito next exercise kaya gitawag siya hard roll. So, katawaan na niya siya tanahon guys, pero sige na lang. Usa ka tiil sa ubos, sa kamot, elbow, usa ka knee, dapat mag-ana siya. Kaya ka knee, dapat mag-ana. Yan sa kamot, ana, supposedly ana niya siya, pero yung kabot, so buwan mo na mga inani na. Sangit man. What? Ano sa cellphone? 2. Buat dari mau betul dili. 3. Kapoy kayo mag-exercise guys. Busa. Kamu ay mo sige higda rin ha. Ay mo sige ligid. Barug kay kapoy kay sige og kasakit. Ulo. Kamera. Mo to siya guys. Mo to pasabot nga dapat mag-exercise sa tanan. Ato taraw itong lawas kay nal. Bawal makasakit sa mo karon nga COVID-19 pandemic. So, mo na nga dapat galaw-galaw din mga best mga bike mga ka-Shopee sa lovers. It really hurts. Ang magmahal ng galing ko kasi hindi makuha ng buwa. Walang nga kailangan ko itong tanggapin. Naunsa naman tayo nga vlog eh. Puro na minuang eh. Green. Wala na ito eh. Nay, oy papi. Ni friend. Hola! Juan. Hello! Friend Junior. So, ano man siyang kuna? Si mong kuna. Ikaw na sa Dradilo! Luto ng fries, Jill. Fries? Oh. Kasi mo luto ikaw? Ikaw, ako mo luto ng paniwod to. Ring! Papi! Yung mga maling papi! Im na papi. Ang dagan man ka! Dagan man ka, im na papi. Isa kang responsable ng ama. Ring!
It's your puppy, man! Ginaganon ko? Ano na, Jilly? Namamay. Winter! Kailangan ni Winter? Siya daw sa kailo. Ay, Matoy! Bahala ka, kuha na ni Matoy. Ano na ni Matoy? Ayan, batang Andre. Tawag mo ka? Ano yung mga Mikey? Wow, price! Hindi na Winter. So today's video is very random, but I'm here to say to you that galaw-galaw din pag may time. Kaya lisod na magkasakit. This is CJ Estrada signing off. Bye-bye. Share, peace, and pero joke lang, wala pa siya kabutong 10 minutes, so padayon ta. Kailan mo ni Angel katuning kanta og turn around every now and then. Isampol na balik, be. So di na lang ta magkanta-kanta guys, kaya makaparate na po di siya pares paglas na nagka-copyright strike siya, so di ako monetize ato. Maski nagkanta-kanta namin sa karaoke. Nga naman siya. Is served as cover, kano, so cover. So meaning Jill, ano kitang tingog. Nasamot. So ugma, sayo kay kung mata ugma. Karon nga ako ning record na Sabado man ron. So mata kog sayo. Okay. Ching ching today. Kumote? What's that? Ho ho ho. Ah, Lauren! Anapit ako, panguyabi na lang na, bahalag long distance. No. Kay basig. Wag yamin ni Lauren kay himuan ako ng kanta niya noon. Ako yung ina, no? Wala pa may uyab si Lauren, iyo panguyaban niya. Dili ko iya. Dili ko kay basig himuon ko na kanta. Muna siya. Ano man jud na, parehang Taylor Swift mo. Pag po kayo sa kuwag guys, ako ang pinaka-paborito ng singer yun for the last 9 years or 9 years or 10 years. 9 years dahil kay 2011 man, 9 years kay more gini siya si Lauren lagi natin. Sinubaybayan ang pagkasikat ni Lauren. Oh, sinubaybayan from audition sa iyang American Idol journey until nga nahimo siya runner up kanya until nga sa iyang albums until sa karon. So kana niya pangandoy gid ako nga magka-attend sa iyang concert. Ito na ako sa USA. Unfortunately, wala siya concert ngadto sa Michigan. So mo na kung sa Atlanta pud nga time wala siya ngadto. Karon kay mag-stream siya concert kay tungod lagi COVID man bawal masanog ka na mag-event ngadto pod live. Which is actually naiuban nga mga artist nga nag-live niya. Issue gali kay to pero si Lauren kay wala mag-stream siya. Kuya ko lang kay ni Jill nga concert Jill kay sa stage sila gyud. Na ilang atubangan kay puro mga monitor nga mga tao ba nga VIP. O ng camera. So sayo ko ning palit og ticket. Ang iya mechanics kay palit kag general admission nga tag $20. Then tagaan kanila VIP upgrade nga code. Yang lipay kay ko kaya abin ako free upgrade siya guys. Dili. Mahal kayo VIP $50. Di daw ka afford $50. Sorry di kayo. General admission na lang ko so mana. Muna na ako pinaka-excited karon. So if you haven't check it out, tanawon niyo sa Spotify mo na yung title. Neon, yan daw sa automatic. Focus. Kana Getting Over Him EP na siya 1 2 3 4 5. Na siya sa background. Na siya 6 ka songs niya. Duha ka songs ani kay naay siya ka duet. Ang first ka duet niya kay si John Pardy, it's a country artist pod. Ay kaduha niya ka duet kay si Lucas Grahams. Si Lucas kanta siya. Oh, once I was 7. Nya guys. Ay, makapiright na pud ka. Oh, diday. Nya guys. Sortian ta mo nindot kayo yang kanta with Lucas Graham guys. Ayan ang kanta kay What Do You Think Of? What do you think of when you think of me? When you look back on us, what do you see? Is it a good time? Walay? Mana kay makapirate kay tingtingog ra pa dayon. Di ba, Jill? Matoy! Sige lang mata ni Matoy.
Kasi prim-prim, gidok ka na to. Lubot yung prim-prim. So mga to siya guys, 10 minutes na nga video. So mana, that's it for today. And I hope you enjoyed this video. Don't forget to galaw-galaw din every time. And share peace. And love. Share peace and love. Kanta sabi. Turn around. Every now and then a little. Pero ito. Baka pera ito po tayo. Ito.